Ang daming kalapate dito, oh. Ay, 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 ang ganda. Tingnan mo, oh. May construction pala dito. Gagawin siguro tong parang may fountain. Ito siya, oh. May nakaharang. May tagapakain pala dito. Ay, kaya pala. Ang dami talaga, oh. Mayroon pa doon. Mamaya maiputan ako dito. Teka. Tingnan mo, oh. Tingnan nyo naman. Ibon man may layang lumipad. Ayan. Ilan ito? Bilangin ko, ha. Bilangin ko. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16. Tapos doon sa kabila 16, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Mayroon pa sa taas 24 plus 16. Wow, ang dami. Ayan, saan galing yung iba? Ay, dito, nasa ganyan sila, oh. Nagulat ako bakit may palipad-lipad. Nandiyan pala, ayan. Ayan, bumaba siya. Tandali, ah. Bumaba siya. Hindi siya pwedeng lumapit. Bakit? Iba ang kulay niya. Takot siya sa mga maitim. Siya lang ang puti. Tingnan mo, alam niya. Lumalayo siya doon sa mga kagrupo na itim. Ay, may puti pala doon banda. Wala, ang cute nila talaga, oh. Ang tatalino nila. Kasi, nasa kalsada sila, eh. Uy, may lumapit pang maliit. Tika. Asan si maliit? Ayun si maliit, oh. Ito. Tamsi. Ay. Lumipad na si. May dumaan kasing kariton, kaya lumipad. Nagliparan niya, nagkalat tuloy. Oh. Nakasilong naman ako dito sa bubong, oh. Kasi baka iputan ako. Ito to. Ito, oh. Close pa kasi yung close pa yung tindahan. Close pa yung tindahan dito sa gilid, oh. Tika. Tinanggal yung ay, nandito yung pangalan. Sandali, ha. Ito yung pangalan ng shop, oh. Ito dito, oh, yan, oh. Matagal na tong tindahan dito. Close pa sila kasi nga maaga pa. Nakapadlock pa, oh. May-ari nito, Pilipino. Nakakatuwa itong mga ibon na to, oh. Kalapate. Ay, sorry. Napindot ko yung screen. Kawawa yung maliit doon, oh. Gustong lumapit. Ayan, may lumapit. Yung maliit na yun, oh. Isip niya sampid lang siya. Ay, naglaharutan pa yung dalawa. Ano ba kayo? Kaaga-aga pa ni.
Ay, itong maliit talaga. O, tingnan mo yung maliit. Ay, masyadong energetic si maliit. Zoom na zoom pa naman yung aking camera. Energetic si maliit. Ay, ay, lumapit sa akin. Lumapit sa akin. Ayan, ayan. Ay. Ay, ay, ay. Ayun. Dalawa na lang naiwan maliliit, oh. Kita mo kahit maliit sila, ang bilis nilang ay, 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 lumipad na. Dalawa sila. Nasaan na yung isa? Busog na siguro kasi ano, nagsipag nasamit ako. Excuse me. Maaga pa kasi, madaldal na, kaya yun, nasamit tuloy. Nakamask pati ako. Nakamask si ako. Oy. Ay, akala ko busog na sila, kaya nagsipag-alisan. Ubos na pala. Ay, sus Mariosep. Ayun lang. Uwi na lang ako. Close pa eh. Ay. Medyo maano dito. Walang ganong tao. Ay, nagliparan na. Uy, Diyos ko, Lord. Ano ba? Saan ba kayo pupunta? Ay, Diyos na yun. Uy, Diyos ko. Ay, may sasakyan. Kaya pala. Ay, ay, ay. Alam nila. Matatalino na mga ibon. Matalino. Matalinong mga ibon. Alam nilang may sasakyan. Malayo pa lang. Mga close pa yung mga tindahan dito. Tingnan mo yung mga bulb nila, oh. La, nalaglag. Pangyaw. Nalaglag. Yung indo, nag-display siya. Nalaglag yung dito yung nag-distancing talaga sila, oh. Dati hindi dikit-dikit yan eh. Yung parang ano, Yamcha. O sige na, off ko muna kasi walang gaanong tao dito. Walang gaanong katao-tao. Wala talaga. Dati-rati marami ng tao dahil bago sila umano, bago pumasok sa opisina. Namamalingki mo na sila kasabay yung mga kasambahay. Ngayon tahimik talaga dito. Ang laki ng pinagbago. Kahit dito sa bilihan ng karne. Ito o, karne dito o. Dito sila o. Parang gusto kong bumili na ayaw. Close pa rin kasi talaga naman. Close pa. Mga shop close pa. Tahimik ang mundong ibabaw.
Nandito ako sa baba nito. Oh. Naka-zoom pala. Dito ako sa baba. Ayan ah. Swerte yung nakatira dito. Oh. Kasi pagbaba nila, ito na. Market na. Tapos doon sa kabila naman, bus stop. Dito naman sa tram stop, MTR doon. Ay, close pa. Busy sila, naghimay-himay ng mga parts. Ito oh. Yung direksyon ng hangin baliktad kaya mabagal yung ikot. Nasa likod yung direksyon ng hangin, dapat sa harap para mabilis yung ikot. Hindi ko na alam kung saan kung maghihintay ako. Ang tagal. Wow, bilihan ng karne. Ayun oh. Ito siya para sabaw oh. Baga. Baga kasama yung lalamunan. Wow, ang galing. Tingnan mo. Fresh. Fresh na fresh. Ayan o. Yun, fresh na fresh o. Uy, yun yung pork belly o. Ang galing. Oh, bungo. Bungo ng baka. Ito naman siya, kawawa naman. To wala sigurong kasama sa bahay. Siya lang siguro mag-isa kasi may dala siyang tinapay. May dala siyang tinapay tapos nakatungkod pati. Nakakaawa. Kaya kayong mga malalakas pa ang katawan, magpakabait kayo, magsipag. Kasi kung masungit tayo, tapos wala pang pera, yun, wala talagang mag-alaga pag tayo ay tumanda. Ganyan talaga ang buhay. Pag mabait ka, tapos mapera, ay, ang daming mag-alok sa'yo nang ako na mag-alaga sa iyo. Pero kung walang pera, masungit pa, layuan ka ng grasya. O sige, yun lang muna. Maingay sa paligid. Thank you for watching. Bye-bye.